salitang tayo. Pero isama mo na rin siya para masaya. Para tayong nasa karinderya kung saan ikaw ang customer, si Manang Tindera ang tadhana, at kaming dalawa ang ulam na pagpipilian mo. Sino nga ba sa aming dalawa? Ako na parang adobo, na abot kaya presyong pangmasa, pwedeng dalhin kahit saan at nagtatagal pa. Swak na swak sa panlasa at hindi pa nakakasawa. O siya na parang lechong paksiw. Masarap, masarsa, pangsosyal. Pero teka, hindi ba parang tira-tira kaya ni-recycle na? Siya na tira-tira ng huling lalaking nagmahal sa kanya. Siya na parang lechon, pinagsawaan kaya nilagyan ng bagong timpla. Pero kahit anong negatibong salita ang gamitin ko para siraan siya sa'yo, alam kong sa huli, siya at siya pa rin ang mamahalin at pipiliin mo. Paano naman ako? Paano naman ang adobo? Pero teka, nawala sa isipan ko na kaibigan mo lang pala ako. At kahit kailan, hindi magiging tayo. Dahil kaibigan mo lang ako. Kahit anong timpla pa ang baguhin sa adobo, lagyan man ng patatas, pinya, gata o kung ano-ano, kung iba pa rin ang gusto ng panlasa mo, mapapanis at mapapanis lang ang adobo. Kaya tatanggapin ko, sa paglabas mo ng karinderyang ito, bit-bit ang lechong paksiw mo at ang adobo na naiwan, naiwan sa kanto, ay handa na muling dumaan sa proseso ng panga. Pero sa oras na ito, hindi natin pag-uusapan ang pangalawang init. Panga. Pangalawang sakit. Pangalawang hapdi. At pangalawang beses na nagmahal ako ng taong hindi ako kayang mahalin. Pero pagkatapos kong dumaan sa proseso ng panga, maghihintay muli ako. Pero sa pagkakataong ito, hindi na sa'yo, kundi sa lalaking magmamahal sa adobong tulad ko. Bakit sa dinami-dami? Bakit ikaw pa? Ikaw na pinagmumukha akong tanga. Ano bang meron sa'yo na wala ang iba? Pinilit kong kalimutan ka, pero hindi ko magawa. Bakit ba hirap na hirap akong kalimutan ka? Sino ka ba? Sino ka ba para sa isang tulad ko na nagpapakatanga sa'yo? Ikaw na walang pakialam sa nararamdaman ko. Ano bang problema mo? Bakit di mo kayang mahalin ang tulad ko? Isang paramdam mo lang, tanga na naman ako. Sino at ano nga ba ako sa'yo? Mahirap ba akong mahalin? Isa lang naman ang gusto ko. Mahalin mo lang ako. Yun lang. Mahirap bang ibigay yun? Mahirap bang gawin yun? Kung di mo talaga kaya, siguro hanggang dito na lang ang aking pagpapakatanga.
sawa na akong suyuin ka. Ayoko na. Sana pag dumating yung araw na nakalimutan na kita, huwag ka na sanang magparamdam pa. Ang hirap kasi maging tanga, lalo na kung ikaw mismo hindi makita ang aking halaga. Ako yung tipo ng tao na akala mo walang paki sa'yo, na akala mo hindi nag-aalala sa'yo, yung tipo na akala mo ni minsan hindi ka pumasok o nasagi sa isip ko, na akala mo binabaliwala ko ang lahat sa'yo. Pero ang totoo, sa mga oras na to, nag-iisip ako dahil alam ko malungkot ka ngayon. Kaya nag-iisip ako kung paano ko makikita ang magandang ngiti sa labi mo. Nag-iisip ako kung ano ang magpapasaya sa'yo. Kung ano ang magpapangiti sa'yo. Nag-iisip ako ng paraan para gumaan ang loob mo. Para mawala kahit pansamantala ang lungkot na nararamdaman mo. Pasensya na, hindi kasi ako si Joker na kayang-kaya kang patawanin sa kung anumang oras at pagkakataon. Di rin ako magaling humugot ng linya patungkol sa'yo para matuwa ka sa mga banat ko. Pero ginagawa ko naman ang lahat ng makakaya ko. Kaya kapag napapasaya kita, para sa akin, karangalan na ito. Pasensya na rin kung hindi ko masyadong maparamdam sa'yo, kung hindi ko laging masabi sa'yo. Pero para sa akin, napakahalaga mo. At natatakot ako na baka hindi ko na ulit masilayan ang napakagandang ngiti mo na umaabot pa hanggang tenga mo. Kaya kung iniisip mo na baka wala akong pake sa'yo at sa nararamdaman mo, nagkakamali ka. Dahil ang totoo, meron. At sa lahat ng tao dito sa mundo, ako ang una't huli na may pakialam sa'yo. Ako ang una't huling nag-aalala para sa'yo. Nag-aalala ng sobra-sobra. Oo, di ko lang mapadama. Siguro kasi, ang layo natin sa isa't isa. Pero sana naman, malaman mo, andito lang ako para sa'yo kapag kailangan mo. Nagising ako sa isang malabong mundo. Malabo na maging tayo. Malabo na magustuhan mo ko. At malabo na rin ang paningin ko. Isa lang naman ang malinaw sa utak ko. Iyon ay ang imahe mo. Ang ngiti mo, mata, ilong, bibig, ang buong mukha mo. Ngunit bakit pati iyon ay nakakalimutan ko na rin? Mukha atang nilalayo ka talaga ng tadhana sa akin. Tila ba, pati sa alaala, ika'y mawawala na rin. Sa tuwing makikita ko ang mga ngiti mo, kahit malabo, ito'y inaaninag ko. Kahit hindi ako ang dahilan, yan naman ang dahilan ko. Dahilan para pigilan ang utak ko na makalimot. Dahilan para pilitin ang mga mata ko na makakita pa. At dahilan upang pilitin ko pang gumising. Kahit malabo na ang lahat, kahit nawawala na ang lahat, kahit boses mo na lamang ang sa akin ay sasapat, nakakatakot man na pagdating ng panahon, tuluyan ka nang mabura sa aking isipan.
Nakakatakot isipin na hindi na kita maalala. Ang mga ngiti mong kay ganda, sa isip ko'y mawawala na. Gustuhin ko man na makita ka, sa tingin ko'y hindi na mangyayari pa. Sa aking paningin, kahit lumalabo na ang tingin, alam kong hindi ka pa rin mawawala sa damdamin. Lumabo man o tuluyang magdilim, maliwanag pa din na ikaw ang nagbibigay saya sa akin. Pumurol man ang utak ko at ika'y tuluyang mawala dito, hindi naman makakalimot ang puso ko. Ang boses mo'y magsisilbing musika, dahil kahit hindi na ikaw ang nakikita at naaalala, tandaan mo, sa puso ko'y naririnig pa rin kita. Isa, dalawa, tatlo. Di ko alam kung paano sisimulan to. Basta ang alam ko, nagkagusto ako sa maling tao. Apat, lima, anin. Itinago ng palihim, sa puso ko'y dito itinanim. At lahat ng sakit ay aking kinimkim. Nakakatawa lang isipin na nagkagusto ako sa taong malabong maging akin. Nasa dami-dami ng tao sa mundo, sa'yo pa talaga ako tinamaan ng ganito. Masaya na sana, kasi nakakausap kita lagi. Sa anumang oras at pagkakataon. Pero dahil di tayo pwede at malabong mangyari, yung pakiramdam na hanggang titig na lang ako sa mga larawan mo at hanggang pangarap na lang kita. Kahit anong gawin ko, malabo talagang magkaroon ng tayo. Kasi kahit balibalik ta rin pa natin ang mundo, wala eh. Hindi talaga tayo pwede. Kaya simula sa araw na to, unti-unti ko nang kakalimutan ang nararamdaman ko para sa'yo. Kasi alam ko sa sarili ko na wala rin namang patutunguhan kapag ipagpapatuloy ko pa to. Kahit gusto na kita o baka nga mahal na kita, wala akong magagawa. Tanggap ko na hanggang pangarap na lang kita.